liliwanagin ko Salamat po. I want a peaceful movement. Hindi ko sinasabi na mag-withdraw na mga military. Kung maawa sila, nasa konsensya na yan. Konsensya lahat ng mga military. Kung ayaw nila, di mga sundalo, mga pulis, konsensya. Kung may konsensya pa sila mag-decide. Hindi ako. Wala akong sinasabi na withdrawal, nag-aantay yung magdedemanda sa akin. So, peaceful movement, tutulong ang military to protect. They are mandated to protect the Filipino people and the state. Nagkakagulo ng Pilipinas. Manonood na lang po pa kayo. So wala akong kinakausap na mga military. Wala akong sinasabi na they should withdraw. Nasa konsensya nila yan. Mas madali. Masolve. Kung sila mag-decide, nasa konsensya nila yon. Kung makonsensya nila na maghihirap ang taong bayan, kasalanan po nila. So hindi ko sinasabi na pag-revolusyon, nasa militarya. Yun, so